ngayon, mostly, online shopping na. Okay, so, check ako ng check ng items sila. Lagi akong nag-check kung ano yung may mga good deals na kailangan ko. So, yun. Nag-check ako at meron na naman akong nakita. And, yan. Okay, so, guys, bumili ako ng Kenzo t-shirt. Okay, and it's only 65 dirhams. I can't remember the price, pero nag-reduce siya ng price down to 280 and then further down to 140 and then now it's 65 dirhams. So nabili ko lang siya ng 55 dirhams. It's very, very soft. Hindi ko makita kung saan yung kanyang material. %60 cotton and then 33% modal. Hindi ko alam kung ano ang modal, guys. So, yan. Kenzo Paris. And then, Kenzo. Yan. So, 65. May nakita din akong red na for kids, polo. Tumitingin ako actually para sa anak ko na lalaki. Pero, since yung anak ko is 15 years old na, so more on sa hindi na siya pwede sa team kasi medyo malaki ang bulas niya. So, nagtingin ako pero walang magkasya. So, nakita ko lang is yung para kay Krista, which is in red. Size 5 yung kinuha ko sa kanya kasi though 7 years old na siya, pero very skinny siya. Kaya naman binili ko to. So, red, yan. Nabili ko lang to guys ng 30 dirhams. Yan. Okay, nabili ko lang siya ng 30 dirhams. Ang ganda, very, very thick yung kanyang textile. Okay. And then, another gray t-shirt, Scotch and Soda. I love the brand. And very simple lang naman yung nandito sa harapan niya, Indigo, which is good for jeans. Okay, gusto ko siya. So, binili ko din siya. And this is only for 25 dirhams. Yan. Ito yung kanyang, so, ito yun. Scotch and Soda. Okay, 25 dirhams. Actually, this is for kids, 14 only, pero kasya sa akin. Yan. Yan. And then, binilhan ko yung anak ko ulit ng skirt na babae. So, it's a skirt for 6 years old. Very cute. And bought it only for, I think it's 30 dirham. Yeah, very nice. American Outfitters, ang brand. Mini. Okay. Kasi yung anak kong babae, very kitay siya. Kaya, yan. And then, socks ng Ralph Lauren. Okay, bargain siya, guys. Okay, nireduce nila to 20 and then now I bought this only for 15 dirhams. Yan. Puro siya, puro Ralph Lauren. 15 dirhams, 15 dirhams. So, iba-ibang kulay para sa aking habibi. Yan. Yan. Okay, so yan. Size 39 to 43 yung size. And yeah. So, it's very good bargain, guys. 15 dirhams for Ralph Lauren socks. Okay. And may nakita ko na sort of na pang Christmas or something na decoration yan. Okay. And it's only 30 dirhams. And it's Swarovski. Buksan natin. Yan. And then, ito yung item. Anuhin ko siya. Yan, guys.
guys. Yan. And nandito yung kanyang likod. So, yan. And dito. Actually, very nice siya. Pwede siyang, kasi since meron siyang hook dito, pwede siyang maging pendant. Diba? Pwede rin naman siyang maging brooch. Or, pwede namang decoration lang siya sa table mo or something kapag, yan. Or, during Christmas, ihang sa Christmas tree, whatsoever. So, anything. And since, as I said, I love red, kaya binili ko siya, and it's only 30 dirhams. Swarovski, guys. Yan. Swarovski. Yan. So, isasama ko siya sa part ng collection ko ng Swarovski. Kaya naman ako namimili, guys, kasi once I'm back in the Philippines, for sure hindi na ako makakabili ng mga ganitong mga bargain stuff. At magiging iba na yung mga priorities ko, iba na rin yung ano ko kasi syempre pag nandun ka, magiging more on mom, mother ka sa mga anak mo. And since nandito ako sa Dubai, so yun, bumibili na ako nito. Okay. So yan guys, yung aking box number 2. Yan. Yan. The same thing, ganda ng packaging. Okay. Yan, ganda. Next is another box. Third box. Yan. Okay, let's see kung ano. Kasi, guys, 250 dirhams or 300 dirhams minimum order, it's free delivery. Kaya naman, pag may nakita ko na worth 300 dirhams, then, yun, binibili ko siya. Then, pag morning ako nag-order, ang delivery nun is the following day. Pero kapag nag-order ako in the afternoon, ang delivery nun is a day after na. Kasi, pag afternoon kasi, pipick upin ng fetcher the following day, and then, i-deliver sa akin na the next following day. Unlike kapag pag morning ako nag-place ng order, pipick upin ng fetcher the same day, then i-deliver sa akin the following day. Kaya, ang tips guys is, kung gusto nyo, may mga items kayo na gusto nyo ma-deliver the following day, place it in the morning para makuha nyo siya the following day. Since hindi naman ako nagmamadali, kaya naman, it doesn't matter to me kung morning or afternoon. So, yan. Ang aking third purchase, or third box is, yan, ito na naman yung mga resibo. Okay, is yung shoes ng anak ko. Okay, Sam Edelman. Okay, so ito, nung nakita ko siya, very cute. Pwede siyang school shoes. Since love na love niya ang doll shoes. Okay, Sam Edelman. Yan, binili ko sa kanya. Yan. I think reduced price na naman itong 260 na to. And then down to 130. Okay. Hindi mo makita. Yan. Then, further reduction siya na 80 dirhams. Kaya yan na lang siya. Ito yung presyo niya ulit. Yan. So, Sam Edelman doll shoes. Chine-check ko nga kung meron ding size 37 para twinning kaming dalawa. But unfortunately na walang size 37. So, yan guys. May packaging pa siya. Okay. Yan. So, Sam Edelman doll shoes. Okay. So, nung una guys, may mga socks kasi na magkasya sa akin. Okay? Kasi yung binili ko nung una is 39 to 42 I think. Nagkasya sa akin. So, nagbuboots naman ako. And ang ganda ng quality ng Ralph Lauren na socks. Bumili rin ako ng para sa akin. So, twinning kami ni habibi ko. Yan. So, it's good. Hindi naman kita. Maganda siya pag nakaboots. So, bumili ako. Yan, guys. Okay. And then, yun. Hindi ko pwedeng pakita yung iba kasi for gift.
yung iba. So, it's a good way na palapit na yung December. Ay, palapit, 9 months pa pala. Okay siyang mag-start ka ng bumili ng mga pang-gifts mo para hindi masyadong mabutasan ng bulsa or hindi masakit sa bulsa pagdating ng December. Kaya ako, nag-check na rin ako ng mga items or yun, pang-gift ko. At nag-iisip na rin ako ng mga gift ideas para sa mga family. Kaya yun. So, may kasama itong pang-gift. So, hindi ko siya pwedeng i-reveal. Ayan. And last box is yan. Malaki. Yan guys. Very nice. It's in black color. Yung kanina is green. Ito naman is black. And it's the same thing. It says, warning, highly Instagrammable content inside. Handle with a lot of love. Okay. So yan guys. Buksan natin. And yan. First is itong Ralph Lauren na naman. Puro Ralph Lauren. Kasi, very ano siya. Naka-on sale talaga. And this is for 12 to 14. For kids. Iba yung kanyang tela. Malambot. Okay? And kasya sa akin. So, binili ko siya. And same with yellow. Yan. Para mag-check ko yung size, guys. Bumili ako ng 12 to 14. And, which is large sa kids. And then, 16 XL. Para ma-check ko kung ano yung magkasya sa akin. So, since stretchable siya ng konti, so both magkasya sa akin. And, yeah, it's really nice. Yan. Very, very thick siya. Yan. And soft. Ano kaya ang ano niya? Yung kanyang siya is hindi ko nakita. So, ito guys, yung kanyang yung Ralph Lauren na naman yung kanyang tag. Gusto ko makita kung saan siya made. So, yung fabric niya. 48% modal and 52% cotton. So, 52% cotton and 48% modal. So, yan guys. Okay, Ralph Lauren polo. Dito. Bili ko lang siya ng 50 dirhams. Yan. And then, last is matagal na akong nag-check or naghahanap ng slim, compact na laptop bag para sa personal laptop ko. Para pag nag-travel ako anywhere para sa aking video editing. Nag-check talaga. Kasi yung isa kong laptop bag para sa yung ginagamit ko sa company, sa office, is matagal na yun sa akin. Yung nabili ko yun sa Coach. Sa outlet mall din siya. And very, ano siya, bulky. At saka, hindi siya comfortable sa akin, sa balikat ko. Kaya naman naghanap ako. And just so happen na, same thing, may nakita ko sa Tumi. Kaya I think from 2,000 something, nabili ko lang siya ng 785. So, yan siya. Okay, Tumi. Yan. So, ito siya. So, itong laptop bag na to, guys, is very slim, very nice. And, yan. Ang kanyang handle is maganda. So, yan. Pwede mo siyang tanggalin kung ayaw mo tong pad niya. And, it's very durable. Ang ganda ng kanyang, ang kanyang handle. And then, the good thing about this, guys, yung kanyang lock is hindi mo basta-basta siya matatanggal. May technique. May technique yung pag-lock mo dito. So, kung hindi ka marunong, kasi nung una, sabi ko, hala, hindi ako marunong. Nung hanggang sa naanuhan ko na yung technique niya, then, yun, madali lang pala siya. Yan. Yan siya. Yan.
Pero kapag pag hindi ka sanay, hindi mo siya basta-basta yan, no? Pag ginanyan mo siya, hindi mo na siya magaganyan. Yan. Oh, nakalock na siya. Then pag ginanyan mo siya, unlock. Kapag ginanyan mo siya, hindi siya matatanggal. So, nilalagay siya dito. Yan. And then, dito. So, yan guys. So, yan. Tumi. Tumi din siya. Ito yung kanyang... I've heard na pwede mong palagyan ng initials dito. Mga initials mo. Pero, sa akin kasi, hindi na ako nag-bother na ipalagyan pa. Siguro pwede. Okay, kasi nung nag-check ako sa airport, and nag-check ako ng ibang design, ng laptop bag din, tsaka isa pang body bag na black. And nabanggit sa akin na pwedeng palagyan ng initials. So, yan guys. And maganda pa dito guys is, alam mo yun, yung dito, kapag hindi mo ginagamit yung nandito niya, meron pa siyang storage dito na pwede mong lagyan ng documents and then ilalak mo lang siyang ganyan. Hindi siya malalaglag kasi ano siya, ito lang is pang sa hand carry lang. Pero ito, yan. So, very slim, very nice. I bought this only for 785 dirhams from 2,000 plus. So, it's a good bargain. Yan. So, guys, yun lahat yung nabili ko sa 4 boxes from thedealoutlet.com. Ilalagay ko below yung link para ma-check nyo din. At malay nyo, baka meron kayong magustuhan, especially kung nandito kayo sa UAE. I'm not sure if they are shipping worldwide, but you can check with them. They are very, very helpful. Kasi may nag-ask ako, kasi meron ako nakitang Tumi one time na sling bag, and nag-check ako kasi yung picture the same, pero yung price different. And it says in the description, 100% nylon, and the other one is 100% leather, but the pictures are the same. And then I called the support, I sent an email to support the deal, and straight away, I think a few minutes later, or not even a minute, someone called me from the deal support department. Her name is Warda. She's very, very helpful and very, very nice. A very good customer service. And I explained her, and yeah, she's very polite, very accommodating, and any questions you want to ask, she has all the answers. Very knowledgeable. So, I will continue buying from their site. And as I said, it saves me a lot of time. Rather than driving to the mall, then I can just shop using your fingertips, and then can be delivered straight away on your doorstep or the following day. So guys, that's it for my unboxing today. So it's 4 boxes from the deal. And I highly, highly recommend them. Very good customer service, very good products, bargain. And if you have time, you can check their website. I'm gonna link down below. And please, if you want to watch more videos of my unboxing, of my travels and others, please subscribe in my channel. And don't forget to tap the bell button so you will be notified every time I upload new videos. Thank you so much once again, and I'll see you on my next video. Bye!